Gusto mong mag-online job, pero wala ka pang idea kung ano ang pagiging VA. So today, pag-uusapan po natin yung mga tungkol sa pagiging VA at sasagutin ko rin po yung ilang mga questions about sa virtual assistant. So kung interesado ka po, make sure mapanood mo po hanggang dulo ng video natin at mag-subscribe ka na. Kung ready ka na, let's start as in now na. Welcome back po sa channel natin and sa mga bago pong dating sa ating channel. Welcome po sa Home-Based Mom Diaries. I'm Sheena Santos, isang VA for 9 years at isang certified home-based mom! Kung kayo po ay bago lang, make sure kung interesado po kayo sa mga topics natin about online jobs, virtual assistant, mga tutorials, guides, walkthrough, at pagiging home-based mom, consider subscribing kasi marami pa tayong mga future uploads na I'm sure makaka-relate kayo at marami po kayong matututunan. So, if you will notice, nasa ibang dimension po ako ng aming bahay at katabi ko po yung makulit kong bunso. Ayan, ayaw niya sumali sa video pero nandito siya, nangungulit. Ayan. Ayan. Nagbabalot, mumu daw siya. Okay? So, nandito po ako sa kwarto sa kabila, sa tulugan namin. Kasi napalayas po ako sa kabilang room dahil Saturday ngayon at ang mga nandun po ay yung dalawa ko pang anak dahil it's computer time for them. Kaya wala, na parang MMDA sila, parang mananakop, dumating na sila, pinalayas po ako. Okay, nag-print ako ng mga ibang tanong. Yung mga tanong na pwede kong sagutin kasi kung iisa-isayin ko lahat, hindi ko alam kung matatapos tayo. Pero ayun. Also, let me just announce na magkakaroon po tayo ng 2 parts nitong video po natin about virtual assistant. Kasi nga, gusto ko hanggat maaari masagot ko yung karamihan sa mga tanong nyo. Ma-share ko po yung mga nalalaman ko, mga nakalap kong, hindi chismis yung mga napag-aralan ko at mga nakalap kong informasyon sa mga co-home-based mom and mga kapwa ko virtual assistant din. So yun, gusto ko pong i-share sa inyo yung mga nalalaman namin. So again, hindi po to chismis. 2 parts po tong video natin. So, and meron pa po akong i-reveal sa inyo sa dulo. Meron po akong bonus na sana panoorin nyo hanggang dulo kasi hindi nyo gustong ma-miss yun. Okay? Alright, so let's proceed now. So, by the way, make sure nakasubscribe po kayo para updated kayo sa mga future uploads natin dito sa channel. Okay? So, question number 1. Ano nga ba ang VA? VA stands for Virtual Assistant. Yun. So, kapag narinig nyo, oy, VA ka pala, di ba? Kasi alam natin PA, yung mga personal assistant, di ba? Pero dahil virtual assistant, it means virtual means online, assistant yung kumaga secretary. So para sa akin, mas madali mo maintindihan ko sasabihin ko online secretary ako. Ibig sabihin ginagawa ko yung karamihan sa mga task o mga 100. Sige. Sige na. Okay, ulit. Saan ba ako? So, yun. Yan. Talaga. So, pag online secretary, lahat po ng mga trabaho, halos ng client, is pinapasa sa'yo, ikaw yung gagawa. So, isa-isahin natin yung ilan sa mga major, kumbaga yung mga pinaka-main duties mo as personal assistant. So, marami po talaga yun. Napakadaming trabaho ng VA. Pero pipili lang po ako mga ilan na to? 5. So, ayan. Okay. So, isa-isayin ko. And by the way, yung i-share ko po sa inyo ay base sa aking experiences. Hindi po ako talagang expert na sa pagiging VA, pero sana may mapupulot kayo o mapulot kayo sa mga i-share ko sa inyo. Yan. Ano nga ba ang trabaho ng virtual assistant? So, una po sa listahan yung nabanggit ko na at very famous na web research. So, dito siya. Web research. Yan. Ano nga ba to? So, I'm sure marami na pong nakakalam sa inyo at marami parang
nasa dugo na nila ang pagiging researcher, lalo sa paggamit ng phone, sa pag-YouTube, sa pag-google. So, pag web research, very common na po yan, at ako mismo nagsimula po ako sa pag-web research. And nabanggit ko din dun sa isang video ko about dun sa mga online jobs na pwede kahit walang experience. So, ilalagay ko na lang po yung link dun sa description at saka dito sa letter I sa taas. O kaya dito. Yan. Tapos, yung pagiging web research kasi, kailangan mo mag-search, kailangan mo maghanap ng mga pinapahanap ni client. For example, paki-research mo nga, Sheena, yung mga hotels sa bandang California, or pakihanap mo nga ako ng mga restaurants na kailangan ko for my business. So, ganon. Yun ang web research. So, madali lang naman siya, pero kailangan talaga madiskarte ka at matyaga ka. So, hindi ka lang magfo-focus sa isang website lang. As much as possible, you have to explore. And kung wala sa isa, try mo maghanap sa iba pang lugar sa internet. Okay? So, yun. Second is, of course, typing or data entry. So, bakit? Kasi lahat ng ni-research mo, kailangan mo namang i-type or i-encode sa computer. And pag sinabing sa computer, meron tayong mga ginagamit. Sandali lang ha. Kinilaan mo, malakas! Naglalaro po kasi, pasensya na. Yan po ang home base, ma'am. Okay, balik. So, data entry. So, pag data entry, di ba, i-encode mo, itatype mo, ilalagay mo siya sa Google Docs, o kaya kung hindi pa kayo masyadong gamay sa mga Google Docs, you can use MS Word or Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, gagawa ka ng mga slides or presentation. Yung mga, di ba, pag sa school, pag nagre-report ka, di ba, dumadaan yung slide, yung parang sa TV na maliit, parang sa laptop na dala mo, di ba, nag-i-slide yung mga gusto mong i-present. So, ganon. Kaya sa trabaho naman, kasi, meron tayong mga ginagamit na hindi na mga Microsoft Word or Excel. Yung nabanggit ko nga, yung Google Drive. So, ituturo ko sa inyo yun sa ibang video. I-walk through kayo sa mga VA tools o virtual assistant tools na ginagamit natin. And, yun nga, gagawa ka kasi, for example, mga Google Sheet. So, dun mo ilalagay yung lahat ng na-research mo, yung mga phone numbers, names. So, ganon. Tapos, i-share mo ngayon yan dun sa client mo para, ito pala yung mga na-research ni Sheena. Okay, so maganda. Okay, magdagdag ka pa ng konti, tapos ilagay mo pa dito sa ating Google Sheet. So, ganon. Ganon mangyari. Kumbaga, dun niya titignan. Okay, so, pangatlo, sa listahan natin ang social media management. So, yan, part din yan ng trabaho ng isang VA. Kasi, kailangan mo syempreng tulungan yung client mo na i-promote. So, parang sa pagbablog, di ba? Kailangan ko rin i-promote ito sa social media, sa Facebook, sa Instagram, sa LinkedIn, saan pa ba? Twitter, so ganon. Meron din tayong mga applications or tools na ginagamit dyan. For example, yung Hootsuite. Yung ganon. Yung parang parang auto-post yung mga ini-schedule nyo messages, yung mga gusto nyo i-announce sa social media. Merong scheduling na ginagamit din dyan, kung kailan ba dapat siya i-post. Gano'n, kaya na-manage yung mga likes, yung mga mentions, tweets, yung mga ganon. So, yun, part yun ng pagiging social media management. So, part yun ng task mo. Tapos, yung pagsiset-up ng chatbot, yung gano'n sa Facebook, yung parang pag nag-message ka dun sa isang page, may biglang magre-reply. Yung akala mo siya, pero robot lang naman yun. Pero, sinetap namin yun, or sinetap yun ng tao, ha? So, hindi yung basta-basta lumalabas lang doon. Sinetap yun. Personalized pa rin yun ng mga client. Okay? Ano pa ba? So, yun. Gagawa, as I mentioned earlier, gagawa po tayo ng separate video para dyan. Ito, walk through ko kayo dun sa mga tools na pwede nyong magamit as starter at para maging familiar kayo sa mga gagamitin natin as VA tools. Yun. Yun, napaka-importante talaga, no? So, pang-apat po is creating content. So, syempre, ano ipopost mo kung wala ka namang content, di ba? So, minsan, sa sobrang kabisihan ni client, hindi niya magawang
sulat ng articles, ng mga vlogs, yung mga nababasa nyo sa internet, di ba? Pag search ka, may mga nababasa kang para mga page sa website, yung ganon. Yun, mga content yun. So, magkikreate ka ng content. And hindi lang naman written ang content. Meron din ng visual. So, meron tayong mga tinatawag na infographics, yung mga drawings, yung mga designs, yung ganon. So, yung content din yun. So, visual or written or visual content. Meron din tayong ginagamit na mga tools doon. So, kung magaling ka sa mga Photoshop, mga Adobe Photoshop, Photoshop, yon, basta Adobe. Yon, okay siya. Pero kung ako kasi noon nasa CS3 lang ako, may basic knowledge ako doon. Inaral ko lang siya kasi nag-YouTube Academy. Sabihin, doon lang ako naghanap ng mga tutorials kasi, tapos ginugoogle ko lang. Kasi nag-start talaga ako ng, ang experience or skills ko lang is call center. Wala pa akong knowledge sa mga ginagawa ko ngayon at lahat yon ay sa tulong ko, sariling sikap ko, at syempre, tinulungan din naman ako ng mga clients ko. Binigyan din ako ng parang overview or eto, aralin mo to, o kaya minsan nagbibigay rin sila ng konting trainings, yan, ganun. Pero most likely lahat sa akin. So, inaaral ko yan sa YouTube Academy. Yun ang tawag ko doon. Yun, tapos, isa pang skills is call handling. Yan, call handling. Marami halos yata nang nakakausap ko ayaw tumanggap ng tawag sa bahay, including me. Hindi dahil sa nahihiya ako, yung ganon, pero maraming factors kasi. Pero as much as possible, maganda yung marunong kang tumanggap at tumawag. So, syempre, marunong ka naman sa cellphone, di ba? Pero dito kasi, iba yung ginagamit. Most likely, yung mga applications like Skype or GoToMeeting, mga ganon, Zoom, Zoom.us. Pero madalas yung Skype. So, Skype meeting. Skype. Parang free naman kasi yung Skype to Skype calls eh. Tapos, kapag ka sa mga clients kasi, madalas ang tatawagan is phone. So, provided yon ng, yung parang bibigyan ka ng minutes, parang yung account mong gagamitin is may parang may pwede ka na parang may bayad, yung tawag mo, yung ganon. Parang cha-charge sa kanila. So yun, tapos tatawag ka doon sa mga clients, follow up, ganon, set up appointment. So parang ikaw yung tatawag para sa client, on behalf of the client. O kaya, ikaw yung tatanggap ng mga tawag ng mga client mo. Yung mga parang business, yung ganon. Yun, tapos, ako kasi, personally, hindi talaga ako tumatanggap ng tawag unless may meeting kami or talagang kailangan kong tumanggap ng tawag. Pero yung parang date everyday, hindi. Kasi, sinasabi ko naman na maingay kasi sa bahay and hindi ko magagaranti na wala kayong madidinig na tahol ng aso or mga sasakyan o kaya tilawak ng manok, lalo pagka yung madaling araw, ganon. Yun, hindi ko magagaranti sa inyo. And ayoko naman na maging problema yun sa mga clients mo. So, as much as possible, hindi muna po. Hindi ako tatanggap or tatawag. Pero, kung kailangan lang talaga, gumagawa ko ng paraan. Siguro, aagahan ko, siset ko yung appointment na ganitong oras kita tatawagan. So, ganun. Naiintindihan naman nila. Minsan, mababanggit nila, marami ako, tatagalog ko na lang Baka kasi biglang dumugo yung ilong ko eh. Tapos sabihin nila, I hear roost, Tagalog nga pala. Naririnig ko yung mga manok sa likod nyo. Saang lugar ba kayo? Parang ganon. Parang may mga nadidinig akong, ganito, ganyan. Yun, explain ko na lang. Kasi, pasensya na, nandito kami sa ganitong lugar. So, baka, wag lang kung ano-ano madinig nyo, yun ang nakakatakot. Okay, anyway, daldal ko talaga. So, ulitin ko lang po yung mga skills basic skills na kailangang alam natin as virtual assistant. Okay, so again, web research, typing or data entry, social media management, creating content, and call handling. Okay? Now, second question. Move na tayo Magkano ang monthly salary? Monthly salary. Okay, depende po yan sa client, of course. So, ang nagre-range po yung
sahod natin, magiging sahod, kunwari, depende yan kung newbie ka, or may experience ka, yung mga ganun, or marami kang skills, diba? So, lahat depende. Pero ang range ng rate is around $600 to $1,000. Monthly monthly. And yan na rin po yung pinaka-competitive rates. So, around 30,000 to 50,000. So, doon naglalaro yung rate mo. Pero meron kasi na nag-i-start ng nasa $3. So, ganun sa Upwork eh. $3 muna. So, okay lang siya, pansimula. Pero, as much as possible, kung kaya mo ng medyo mataas, okay lang. Pero, wag na sana mas bababa dun kasi parang parang hindi ka na motivate magtrabaho pag masyadong mababa. Yung ganun lang naman. Pero, para sa akin lang yun, ha. And, considering kasi yung mga gastos natin sa Pilipinas, parang hindi na rin practical na ganun kababa yung sahod na i-offer sa'yo. So, syempre, iba pa rin yung competitive yung rate. And, considering na may mga nalalaman ka ng skills, and much better nga kung dadagdagan mo yung skills, yung parang kahit newbie ka, alamin mo na, unahan mo na yung client, di ba? Kumbaga, advance ka mag-isip. Alamin mo na yung mga dapat mong alamin na pwede mong maitulong doon sa client, ikaw na yung mag-offer, and I'm sure, siya na mismo magugulat siya sa'yo, at baka hindi siya makatanggi kapag ang rate na iningi mo is around mga less than $4 to $5 per hour kung simula ka pa lang. Promise. Malaking ano yun eh, malaking advantage na rin kasi talaga yung marami kang alam na skills. Kahit newbie ka pa, di ba? Okay, so yun. So, as promised kanina, magbibigay ako sa inyo ng bonus. At ano nga ba yun? Ano nga ba yung bonus natin? So, i-reveal ko yung mga VA tools. So, di ba, kanina sabi ko sa inyo, magse-separate ako ng video. Pero, syempre, inform ko muna kayo kung ano yung mga VA tools para naman hindi kayo masyadong, yung parang lost sa outer space. Ganun yung feel. Okay, so ano nga ba yung mga basic tools na kailangan nating malaman? So, una sa listahan is Google Drive. So, yung kanina, as I mentioned, yung Google Docs, yung parang ibang version na ng Microsoft Word. So, ano na siya, parang nasa Google Drive na. Kasi shareable files na siya. Kapag ka Google Drive, yung mga Google Docs, Google Sheets, Google Slides, Google Hangouts. So, yung Google Hangouts, isang way din yun to communicate. Parang siyang mga Skype, mga gano'n. Pwede kayo mag-chat doon ni client or magtawagan. Basta may Google account ka, Gmail, pwede mo gamitin lahat ng Google Drive tools. Ayan. So, yun. Pasensya na kumati ulo ko. So, yan. As I mentioned, kapag nakapaggawa ka na sa Google Drive, pwede siyang pumasok doon, parang i-access niya, tapos pwede siya mag-edit din, pwede siya mag-comment, or baga, parang sabay kayo nagtatrabaho, okay lang. At kahit ilan pang tao kayong gumagawa doon, okay lang. Kahit sabay-sabay kayong nag-e-edit, okay lang. Yun. Isa pa is time tracker. Maraming mga virtual assistant ang honestly nagtatrabaho sa Upwork na mga nakilala ko. Isa ako doon, nag-Upwork din ako, and until now, meron akong Upwork job. Now, kapag sa Upwork kasi, meron kaming dinownload na parang time tracking, yung Upwork, parang ida-download mo from their website, tapos, i-on mo yon sa computer mo every time na magtatrabaho ka. So, i-start mo yon, click start, tapos, ilalagay mo yung memo or yung, kunwari, a little background about what you're doing, yung kahit yung typing research, typing jobs, o kaya, researching about hotels. So, ilalagay mo yun sa parang memo niya para alam mo at alam ni client kung ano yung tinatrabaho mo. Pagdating ng billing kasi, makikita yon. Baka kasi tanong niya, bakit ako na-charge ng ganito? 'Di ba? So, yun. Tapos, malalaman niya, makikita niya sa mismong Upwork account niya kung ano yung mga ginagawa mo. Kasi, bukod dun sa time tracking, makikita niya yung mga screenshots. So, paano yung progress mo ba dun sa trabaho? Masyado ka bang matagal? Or mabilis ka ba? Magaling ka ba? Nahanap mo ba? Kumbaga ako, ano yung mismong nakikita mo sa screen, ang mismong pipicturean niya. Isa pang tool. So, pangatlo na to. Yung Zoom or GoToMeeting. So, as I mentioned din kanina, ginagamit to, isa pa dyan yung Skype. So, ginagamit din to para makapag-communicate kayo ni client. For example,
gusto mong makausap si client and busy siya, so you can use the GoToMeeting. Parang libre lang kasi to, ida-download mo lang din siya. Tapos, pag mag-create ka ng account dun sa GoToMeeting, and then magpo-provide yung GoToMeeting ng parang ID mo, parang GoMeeting ID yata tawag doon, sa parang number siya. Tapos yun, yung code na yun, yung numbers, ibibigay mo kay client na gusto mong makausap. Tapos pagka, di ba, magsaset kayo ng appointment. Ngayon, kapag yun na yung time, di ba, i-open mo yung application na yun, tapos antayin mo lang siya dun sa loob nung application. And kapag parang nag-dial in siya gamit yung code, yun, papasok na siya, parang conference, magkakausap na kayo. And pwede nyo rin yung i-record kung ano yung ginagawa nyo, kung ano yung usapan nyo, para pwede kang, ako kasi ganun parang nire-request ko, ako mismo nire-record ko, pero sinasabihan ko si client bago ako mag-record. Maganda, ipapaalam mo syempre, baka may sensitive, ayaw nila ng mga ganun, di ba? Yun. Tapos, isa pa, pang-apat nating tools is basic photo editor. So aside sa Adobe Photoshop, so isang free tool na, dalawa sa free tool na ginagamit ko is Canva and yung pixlr.com. So, pixlr.com, yun. So, yung canva.com, it's also free. So, pareho silang free. And, kung meron yung may mga, parang meron doon nung may elements na kailangan magbayad. Pero kung di mo naman kailangan, pwede ka kumuha na lang sa picture mo. Lagay mo yung picture mo, i-upload mo lang sa Canva. Tapos, i-edit mo. Yun, may mga makikita ka doon. Lalagay ka ng text, lalagay ka ng mga square, mga shapes, mga ganon. So, basic editing ano yun. So, pwede ko i-walk through kayo dyan sa mga separate videos natin. So, just an overview of the tools that you can use. So, last one is screen capture. So, aside dun sa time tracker ng Upwork, meron pa kasing ibang magagamit na screen capture tool. So, hindi naman kasi lahat sa Upwork nagtatrabaho. Ngayon, pwede ka mag-download ng application na separate. Example nun is yung Jing, Jing, yun. Ano yan? Si Kian. Okay, tawag ka na ni Teacher Mary. Dahil lang po. Okay na. Ayan, so ayan, mag-tutor muna yung bunso ko. Hindi ako nag-tutor lagi kasi iba pa rin pagka iba yung nagtuturo, masumusunod yung bata. Sa totoo lang. So, okay, so last one is yung screen capture application. Ang ginagamit ko dyan, as I mentioned, yung Jing. Okay? And, yun, kapag yung in-install mo na yung application na yun at kailangan mo, ano mo lang, parang pipicturean mo yung part na gusto mo. O kaya, bukod sa picture, pwede kang mag-video. Yan, videohan mo. Kasi ako ganon. Pag nagsesend ako ng update sa client, hindi lang ako yung text, yung, eto, explain ko lang in text. Hindi ako ganon. Kapag in text ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng image o yung picture, tas may mga arrow, para mas ma-explain ko ng mabuti. Or, para mas thorough talaga yung application ko na makikita niya, maintindihan niya, gumagawa ako ng video. So, hindi naman yung parang vlogging na, hello mga clients! Hindi naman gano'n. Ina-explain ko lang kung ano yung mismong ginawa ko at kung para mas madali niyang masusundan. Yun, pwede niyong gawin yun, ha? So, again, yung Google Drive, Time Tracker, Zoom, o kaya GoToMeeting, o kaya Skype, tapos basic photo editor, and screen capture. Ayun, so yun po yung mga bonus na I'm sure magugustuhan nyo kasi magagamit nyo na siya. Kahit hindi pa kayo VA, kahit sa personal na pagpapractice nyo pa lang, yun, pwede nyo nang pagpracticean yun, pwede nyo nang alamin agad kung ano-ano yun. Okay? So, eto muna po for now. Marami pa po akong gustong i-share sa inyong lahat. At doon ko po i-reserve yan sa second part ng video natin. Kung gusto niyo pa po ng marami pang matututunan, marami pang experiences, tips, and advice about sa pag-virtual assistant, sa pagiging home-based mom, mag-subscribe lang po kayo. And kung gusto niyo na rin po talagang maging virtual assistant, start now. Huwag ka nang matakot. Huwag ka mag-alala kasi maraming mag-guide sa'yo, marami kang matututunan kahit hindi man sa akin, sa ibang mga YouTubers
or sa mga tutorials dyan, marami po. As I said, nag-start po ako ng basic knowledge lang na hindi pa about virtual assistant Basta matyaga ka, mapursige ka, at you'll never stop learning, you will never stop challenging yourself, magtatagumpay ka. Hindi man agad-agad makakuha ng trabaho, huwag kang panghihinaan ng loob, okay? Maraming chance at in God's time, makakukuha mo yung trabaho na para sa'yo. Okay? Sana po mag-comment kayo kung meron kayong mga gustong idagdag o itanong pa, ilagay nyo lang dyan sa baba. Babasahin at sasagutin ko po yan lahat. And again, I'm Sheena Santos. Thanks for watching Home-Based Mom Diaries. Have a great day. Bye-bye! More about the different home-based job opportunities, make sure to click the subscribe button and hit the notification bell so you'll be first to get updated. Thank you!